kampante pag alam natin pagkuha ng greatest common factors, lalo na kung sa fraction yung sinasolve natin. So mag-example ako ng yung basic lang here. So 9 ito, 9 square tayo gagawa. 9 square, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Dito naman 15. Ito si 9. Ito naman 15 na square. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15. Taas natin ilagay si 15. Ito si 9. So, ano yung common dito? Dapat common silang dalawa na pwede natin siya i-divide. So, common. So, try tayo dalawa. 2. 1 and 2. 1 and 2. 1 and 2, 1 and 2. So, sobra isa. Dito naman, 1 and 2, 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 1 and 2. Sobra isa. So, hindi common ang 2. So, taas na natin. Try natin 3. Kung common ba silang 3, 3. At tingin natin sa 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, okay. So, ibig sabihin, yung common dito ay 3 sa 9 and 15. Yung common factor dito, 3. Ito yung tinatawag na GCF, greatest common factor. So, common factor ng 9 and 15 ay 3. So, alimawa kung mag-add pa tayo na isa pang. O, 27. And 27. Yan. So, tatlo na. So, hindi na tayo gagawa na ng ganito kasi mahaba na. 27 na ito, mahaba. So, 27 hanggang doon na, sa dulo. So, gagawa tayo ibang paraan. At least may idea tayo dito sa ginawa natin. So, gawa tayo ng si 9, si 15, at si 27. 9, factor ng 9. O, divide sa 2, hindi pwede kasi 9. So, divide tayo kay 3. So, magiging 3 equals 3. 3, hindi na pwede kasi mga prime numbers na siya. Wala na siyang pwedeng mapaktor. So, 15, divide 3. So, ito ay 5. Prime numbers na rin to. So, 27, divide natin sa 3 ay 9. So, 9 divide 3 ay 3. 9 and 15 and 27. So, ganito nang gagawin natin kasi mahaba na. Hindi natin pwede gawin ng katulad ng ginawa natin. So, lahat ng kay 9, kukunin natin. Yan. Para mas madali natin makuha. Yan. Lahat yung kay 9. 3 and 3. So, lahat 3 and lahat mapactor 9. Lahat naman ng prime factor ni 15. So, 3 tsaka si 5. So, 3. Dasan nalagay kay 5 dito kasi dito nalagay siya kasi ito. Dito nalagay si 5. Or pwede rin natin ilagay dito kasi wala naman 4. 27. Prime factor 7. Tatlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Napansin nyo, saan ang common dito? Common, ito common siya. Pero lahat ng si 9, 57 common si 3 dito. Dito wala, blanco. Dito naman wala, blanco. Dito naman sa kabilas lalo, blanco. Lahat ng common, yung pair dito sa 9, 15, 7, si 3, 3. Kunin natin yan. So, ito. 3. So, dito wala. So, ito lang yung greatest common factor natin ay 3. Ito na yung sagot. Di ba? So, example tayo, mas madali nyo pa maintindihan. Example number 2, find the greatest common factor or GCF of 24 and 120. So, hindi na tayo gagawa ng square kasi mahaba na si 120. So, ganito na lang gawin natin. Solution. Yung 24 at saka si 120. So, start tayo kay 2. Lagi kay 2. 24 divide 2 ay 12. So, 12 divide 2 ay 6. And 6 divide 2 ay 3. Common, ito na ay mga prime numbers. Ito pala to para mas maintindihan. 20 divide 2, so 60. 60 divide 2, 30. Then 30 divide 2 ay 15. 15 divide 3 na tayo, hindi naman pwede si 2. Divide 3 ay 5. Yan. Si 24, tsaka si 120. Katulad yung ginawa natin,
Yan. Yan, ganyan. Ayusin lang natin konti para yun. So, lahat ng prime factors ng 24, so, 2, 2, 2, 2, 2, and 3. Yung si kay 120 naman, 2, 2, 2, tatlong 2, 2, 2, 2, 3 and 5, then 3 and 5. Lahat yung pair. Ito. Si 2 pair, baba natin yan 2 pair. 2, multiplication yan siya. 2 pair, baba siya 2. Si 3 pair, sumubra naman po baba. 3. Si 5, hindi natin pwede baba kasi nag-iisa lang siya. Ito yun, greatest common factors or 2 times 2 or pwede rin siya gawin 2 raised of 3 or 3. 2 times 2 times 2, 4 times 2, 8 times 3, so 24. Ang sagot ay 24. Ang greatest common factor niya ay 24. So, ibig sabihin si 24, pwede naman natin may divide kay 120 divide 24, 24 divide 20. So, check natin. Ito yung greatest common factor ay 24. So, check natin. 24, pwede natin divide kay 24. So, magiging 1. Si 120 divide kay 24 ay magiging 5. So, wala na siyang factor kasi ito 1 tsaka si 5 ay mga prime numbers. So ito na yung tinawag na greatest common factor. So ang greatest common factor ng 24 and 120 ay 24. So ito lang, madali lang gawin natin sa mga baguhan pa lang. Yung example number 1, mas maganda yung square ginawa natin. So mas maganda matutunan din tayong ganito pag mahaba yung mga numbers. So mahirap mag-square pa tayo. So kung bago pa lang sa channel ko, please subscribe and press the bell para lagi tayong update sa mga bago kong video. Thank you my friend. Bye-bye!